Isang negosyong potok na naman ang handog namin sa inyo. Ito ang garlic bread na magagawa mo sa loob lamang ng 5 minuto. Kanina panood ang buong video at matuto ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, ngunit malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyong mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle. Ang mga ingredients: 3 pieces ng tasty bread, 3 tablespoon ng butter, 3 tablespoon ng sugar, 1 tablespoon ng garlic powder, at 1 teaspoon lang ng parsley leaves. Tanggalin ang 2 gilid ng tasty bread. Hatiin ito sa 3 bahagi. Pagkatapos tanggalin ang mga gilid nito at hatiin sa 3 bahagi, itabi muna at gagawa tayo ng ating mixture. Para sa mixture, ilagay ang melted butter sa isang malinis na lalagyan. Ilagay ang asukal. Ilagay ang garlic powder. Sa puntong ito, ilagay na ang parsley leaves. Haluin ito maigi bago ilagay sa tinapay. Ilatag na magkakatabi ang tinapay bago ipahid ang ating mixture.
isang tuyo at mainit na kawali, ilagay ang ginawang garlic bread upang ito'y ma-toast. Gumamit lamang ng mahinang apoy para hindi masunog ang mga tinapay. Pag ito'y naging golden brown ng bawat bahagi, pwede na itong iahon mula sa kawali. At ayan na, gawa ng ating garlic bread. And yes, thank you for watching Yanami Lifestyle. Note ulit kayo sa sundan ng mga videos. Salamat!